kasama ko dito asawa. Maaga kami ngayon para mag-walking daw. Magti 3 weeks na ako dito nang hindi ako nakaranas ng exercise. Medyo tumatambli ang katawan ko. Sana tuloy-tuloy na to. Ready na mag-walking. Na kami magwo-walking. Medyo malamig dito. Hindi nyo nakikita na umuusok na ang bibig ko. Nanay, our car is the biggest. Tapos may mga portalets, oh. Ang saswerte ng mga citizen dito. Mahal na mahal ng gobyerno. Ang lamig. Kaya nag-coffee kami habang nag-walk kasi hindi pa nag-iinit ang katawan namin, malamig. Tingnan nyo naman kasi, oh, para kami nasa forest. Kingfisher gari. Tingnan mo, may ibon doon, oh. Ba't kaya itong kahoy na to, mga itim ang akala ko nasunog. Yung pala, yun talaga pala ng kulay niya. Ang sarap lang mag-walking dito. Kasi nga dahil nasa gitna ka ng forest, alam mong fresh ang air. Tapos siya na-amaze ako ng mga ibon. Di ko nga lang nakukuhanan ng video. Ang dami ditong kamag-anak ni Miggy, yung bird ng kapatid ko. Ito palang walk path na to, ang one way is 5 kilometers. Ngayon, balikan, 10 kilometers ang total ng lalakarin namin. Ayan, nauna na kasi sila. Kasi may tulak-tulak siyang prom, nag-jogging. Ngayon, nagre-rest siya, napagod. Kuya, someone will pass. Ayan naman ang mga bakawan. Ayan ang mag-grass. Kukulay red. Habang naglalakad kami, nagmumuni-muni ako na sana kasama ko dito asawa ko, na sana kasama ko dito mga anak ko. Pinakagusto ko dito sa medical, lalo na sa edad ko, ang swerte ng mga nandito kasi nga regarding sa medical, talagang katulad nung anak ko. Nung nanganak siya ng kanyang panganay sa Philippines, cesarean, nagastos sila ng 70K. Dito, yung pangalawan niyang anak, nung dito na ipinanganak, ni Singkong Duling, wala silang binayad. Free lahat dito. Ang medical benefits mo, napakaganda. Kaya yan ang dream ko, yan ang wish ko,
na makarating dito lahat na ng mga anak ko. Sa akin naman, or sa kanila, sa mga medical benefits. Katulad yung nanay ko sa Philippines, nung nasa Manila sila, na-slide siya sa banyo. Nasa hotel sila noon. Ngayon nagtawag sila ng ambulance. Sinasa Makati sila. Ang sabi sa kanila, kailangan daw na mag-prepare ng 16K sa ambulance na darating. Dito, nilagnat ng apo ko. Nagtawag sila ng ambulance. Free! Kasi nung una-una pa lang na pagpunta rito ng anak ko, ng family niya, di ba may work yung manugang ko, tapos ang naiwan lang sa bahay nila, itong anak ko, tsaka yung panganay nila. Isa pa lang ang anak nila noon. Nilagnat. Medyo nagpanic siya kasi nga tumaas yung temperature ng fever niya. Tumawag lang siya ng ambulance. Ora mismo dumating, may kasama pang GP. Ayan, rest muna. Ayan, dito kami. Yan o, veggie. Magbe-veggie. Oh, yan sinasabi ko. Set. Yan, veggie. Ito yung sa, sa 7-Eleven dito, veggie, empanada. Sarap niyan. Dumaan muna kami dito. Kasi yung anak ko, ang galing niyang mag-search na kung saan may mga clothing rummage. Ayan. Dumaan muna kami dito kasi madadaanan din lang. Malapit lang din naman doon sa pinag-walking namin. Ayan siya. Ayan. Ayan oh. Magaling yan maghanap ng mga ganyan-ganyan Mga event-event. Madadagdagan na naman ang labahan ko. Ayan, oh. Halos branded yan. Tapos, bagsak presyo na. Ma-video na ako para mamaya buwelo na akong tumingin. Sayang, kung pwede lang itong makalas tapos kung kasya lang to sa balikbayan box, inuwi ko na. Ayan, $5. Ito sana oh. Yun oh, para sana kay Elise. $5 lang. Ang problema, hindi kasya sa balikbayan box. Ayan. Ang oras is 11:45 na kasi mag-a-attend kami ng birthday party sa anak ng friend nila Imbel. Office mate ng manugang ko sa IT company ng pinagtatrabahuhan niya. Ayan, terno ang magkapatid. Ang ganda ng outfit ng anak ko. Ayan, nagre-ready na kami. Nilalagay lang muna yung mga picnic chair. Kasi sa park i-held ang birthday party. Yan, gusto ko rin yan bumili ng ganyang cart, oh. Pagka may mga pupuntahan ng mga event. Halimbawa, araw ng mga patay, pupunta doon sa Eternal. Lahat ng gamit, isang kwan lang. Ang gaan lang pating bit-bit ay itulak. Yan, nagkakasayahan sila. Okasyon ata nila.
Antoinette? Sophia. Sophia. And your? Basti. Basti.